May gagawin tayo isang iPhone 6 Plus. So, ang problem nito ay patay. Galing pa ito ng Romblon. Gagawin natin. So, paano nga ba chine-check ang isang unit para malaman natin kung may error? So, una, titest nyo muna sa battery. So, wala kasi itong laman na battery. Lalagyan natin na bago para malaman natin kung anong sira. Kasi ang sabi ng may-ari ay patay. So, check natin kung buo. Ayan, walang kuryente, walang current. Ayun, wala talagang current. So, ayun. Check muna natin sa tester kung shorted ba siya o hindi. Ayan. So, dropping, ibig sabihin, hindi siya grounded. So, patay talaga yung unit. So, check natin na sa BBC Min. Tester din natin para malaman natin kung shorted ba sa BBC Min. Ayan. Test muna natin kung grounded din siya. Ayun, hindi rin grounded. So, alam na ito guys kung ano yung gagawin natin. Lahat hindi grounded pero patay ang unit. So, tatakpan muna natin tong MMC para safe. Ang gagawin natin dito ay tatanggalin natin yung U2IC. So, una guys, ang gagawin natin, ganun ang strategy. Once na may tanggap kayo na ganitong patay, itong gawa ko ngayon ay napakalinis, wala pang gumalaw, ako pa lang. So, ang gagawin nyo, tester nyo muna kung grounded siya o hindi. Pag hindi, tester nyo rin yung BBC Min kung grounded o hindi. Pag hindi pa rin, so dito na kayo mag-focus sa may U2IC. So, papalitan natin ng bagong U2IC yung unit na to para sigurado tayo na pag nailapag natin yung U2IC, doon natin malalaman kung may error pa ba o iba. So, kadalasan kasi guys, halos karamihan na encounter ko, kahit iPhone 8 pababa, puro U2IC lahat. Pagpatay ang unit, mas madali siyang gawin. Dito lahat pumuputok ang sira. So, madalas dito talaga. So, ingat lang kayo dito pag nagbakbak kayo ng kasi silyado siya. Although maliit lang siya na pyesa, pero yung katabi kasi ay MMC. So, ingat lang kayo na hindi madamay yung pyesa ng memory kasi silyado siya. Kailangan gawin nyo doon, takpan nyo ng fuel. So, takpan muna natin kasi nasisilaw ako. Napaka sakit sa mata. Ayan. Tinakpan ko muna kasi masakit sa mata yung ng tama ng microscope. Ayan. Ang ginagawa ko dito guys, automatic palit. Yung iba hindi alam yung ganitong technique. So, ito sinishare ko lagi, lahat ng mga kaalaman ko. Lagi kong sinishare dito sa YouTube channel ko para may mga idea kayo sa mga bagong technician. Meron kayong mapupulot na mga solusyon na mas madali nyo magawa. So, pag deadboot, pagpatay ang unit, walang ibang unang pupuntahan kundi U2IC. Maliban doon sa una, i-tester nyo muna kung grounded siya o hindi, tapos pangalawa, ito na yon. Ito na yung susunod. Kung na-tester nyo na wala namang grounded, dito na kayo mag-focus. So, silyado siya guys. Pag-aralan nyo na lang kung paano tanggalin. So, basic lang. Kailangan tandaan nyo lang yung polarity kung saan nakalagay. So, meron namang tuldok yung IC sa ibabaw. Tandaan nyo kung saan. O kaya, kung may papel kayo, i-drawing nyo lang sa papel. Kasi hindi naman to nakikita sa camera dahil masyado maliit. Hindi nakikita yung sign ng code. So, kung may kabisado mo yung design, mas maganda. Pero kung baguhan ka, i-drawing mo na lang sa papel kung saan naka-design yung IC para hindi kayo maligaw, para hindi kayo maligaw paano ibalik yung pyesa. Yung nilalagay natin dito ay bago para sigurado. So, huwag kayong maglagay ng mga second-hand kasi para hindi magdoble-doble yung trabaho. Ako talaga, puro brand new ang nilalagay ko, brand new pyesa para sigurado na quality yung trabaho. Kung guma naman, wala siyang error. Yun lang ang pinaka-the best doon. So, mas magandang trabaho guys kung ganito dahil hindi nauubos yung oras mo pabalik-balik. Tsaka,
sigurado ka doon sa trabaho mo na tested talaga dahil bago. Ang kukuhaan nyo lang ng mga IC, pag bumili kayo ng IC doon sa mga legit na seller, na may mga ratings na mataas, doon kayo kumuha para hindi kayo madali. Kasi minsan yung iba kasi guys na supplier nagbibigay walang mga program, so talo ka doon. So, yun ang iniiwasan natin kasi walang warranty sa pyesa. Ito guys, try na natin para malaman natin kung buhay na siya o hindi pa. So U2IC lang yung pinalitan natin para buhayin yung unit. So check natin, lagyan natin LCD. Ayan, buhay. Ayan, kanina patay, ngayon buhay. Ganun lang siya guys. So, kung bago ka man sa channel ko, I hope na may natutunan ka na naman sa video natin. Pa-like na lang at saka pa-subscribe para lagi kayong ma-update sa mga bagong upload natin. So, matagal ko nang ginagawa to guys na mga ganitong technique. Kahit mga iPhone 8 pababa, iPhone 7, 7 Plus, 7G, 6G, 6S. Puro ganito lang ginagawa ko. So, tested talaga siya. Walang ibang error. Basta hindi lang siya grounded, gana kagad. Ayan, may password. Hindi natin mabuksan, may password. Sige, okay lang. At least gumagana pa rin. So, ayos na guys. Gumagana na to. So, I hope na makatulong sa inyo yung counting tutorial natin. So, ayan. Tanggalin na natin yung battery dahil pinadala ito walang battery. So, see you in the next video ulit. Salamat.